Happy New Year! Nakayab na ba tanan sa 2020? Ah, wala ba? Ikaw, nganong single pa man ka? Mao ba? Ha? Oo. Pareha deta? Single unsag ko? Oo. Strikta kayong asawa ko? Agad singgol sa singgol. Ano itong lain? Wangbu TV! Happy New Year! Nakayab na ba tanan sa 2020? Ah, wala ba? Ikaw, nganong single pa man ka? Mao ba? Ha? Oo. Pareha deta? Single unsag ko? Oo. Strikta kayong asawa ko? Agad singgol sa singgol. Ano itong lain? Wangbu TV!